Sa ilalim ng nakatutulok na sikat ng araw sa palengke ng San Jose, ang amoy ng nabulok na dahon ng pechay at malansang tubig mula sa mga tinitindang isda ay tila dumidikit sa balat ni Sandera. Sa loob ng 40 taon, ito ang kanyang naging mundo. Ang kanyang mga daliri na dati ay makinis at malambot, ngayon ay puno na ng kalyo at itim na dumi mula sa pagbabalat ng bawang at pagbibilang ng mga barya. Maingat niyang inilabas ang isang lumang medyas na nakatali ng lastiko. Sa loob nito ay ang kanyang ampersand coat, kayamanan ampersand coat, mga tirang barya mula sa pagtitinda ng gulay at paglalaba para sa ibang tao. 1, 2, 5. Bawat piso ay may kwento ng pagtitiis. Bawat sentimo ay katumbas ng paglaktaw niya sa pananghalian o ang hindi pagbili ng bagong tsinelas kahit na manipis pa sa balat ng sibuyas ang suot niya. Ampersand coat, 3 sako ng semento, iyong pinakamatibay, ampersand coat. Wika ni Sonny sa tindero ng hardware, ang boses niya ay may bahid ng pagmamalaki na pilit itinatago. Ampersand coat, para saan ho ito, Aling Sonny? Magpapagawa ba kayo ng bahay, ampersand coat? Tanong ng tindero habang kinukuha ang mga baryang basa pa ng pawis ng matanda. Ngumiti si Sonny, isang ngiting umabot sa kanyang mga matang puno ng pag-asa. Ampersand coat, regalo ko sa asawa ko. 40 taon na kaming kasal sa susunod na linggo. Gusto kong sementuhan ang likod bahay para magkaroon kami ng maayos na tambayan. Isang munting alaala para sa aming anibersaryo, ampersand coat. Habang hinihintay ang pagkakarga ng mga sako, isang malamig na hangin ang tila dumaan sa kanyang batok sa kabila ng init ng tanghali. Isang nangangalit na kamay, tuyot at parang balat ng butiki, ang biglang humawak sa kanyang braso. Ampersand coat, huwag mong hayaang ibaon niya ang kahit sino pa sa ilalim ng sementong iyan, ampersand coat. Napatigil ang mundo ni Sonny. Lumingon siya at nakita ang isang matandang babae, si Lola Biring, ang baliw sa paningin ng marami sa palengke. Ang mga mata nito ay nanlilisik, puno ng babala at isang uri ng pait na tila nanggagaling sa kailaliman ng lupa. Ampersand coat, Lola Biring, ano ho ba ang sinasabi ninyo? Ampersand coat, pilit na tawa ni Sonny, bagama ampersand apos, ang kanyang dibdib ay nagsisimulang kumaba. Ampersand coat, para sa garden ito, para sa mga tanim ko, ampersand coat. Hindi bumitaw ang matanda. Mas hinigpitan pa nito ang kapit. Ang mga kuko ay tila bumabaon sa nanunuyot na balat ni Sonny. Ampersand coat, ang lupa sa ilalim ng bahay ninyo ay hindi na humihinga, Sandera. Marami na siyang pinatulog doon. At ngayon, ikaw pa ang bibili ng kumot na gawa sa bato para takpan sila, ampersand coat. Ampersand coat, you ampersand apos, retalking nonsense, Lola. Umuwi na ho kayo, ampersand coat, sabi ni Sonny sa wikang Taglish. Pilit na ibinabalik ang kanyang dignidad habang nararamdaman ang tingin ng mga tao sa paligid. Binitawan siya ni Lola Biring, ngunit ang mga huling salita nito ay tila isang sumpa na lumutang sa hangin. Ampersand coat, ang dugo ay hindi natutuyo sa ilalim ng semento. Ito ay nananatiling sariwa, naghihintay lang na may maghukay, ampersand coat. Nang makauwi sa kanilang lumang bahay, sinalubong siya ng amoy ng malinis na sahig at ang malamig na tinig ng kanyang biyudang biyenan, si Doña Esperanza. Ang matanda ay nakaupo sa kanyang tumba-tumba, ang mga kamay ay maihawak na rosaryo, ngunit ang mga mata ay nakapako sa mga sakong ibinababa ng kargador. Ampersand coat, what is that, Sandera? Bakit ka nagpapasok ng dumi sa loob ng bakod ko? Ampersand coat, tanong ni Esperanza. Ang boses ay puno ng puot na binalot ng kunwaring pag-aalala. Ampersand coat, para ho sa anibersaryo namin ni Toms, nay. Gusto ko sanang ayusin ang likod para maging garden, ampersand coat, paliwanag ni Sonny, ang kanyang likod ay kusang yumuyuko sa harap ng biyenan, isang ugaling bunga ng 4 na dekada ng ampersand apos, utang na loob ampersand apos, dahil sa pagkukop sa kanya noong siya ay ulila na. Ampersand coat, you ampersand apos, re-wasting money again. Sana ay ibinigay mo na lang iyan para sa repair ng bubog ng simbahan. But then again, you were always the foolish one, ampersand coat, sagot ni Esperanza bago ito tumalikod at pumasok sa loob. Maya-maya pa ay dumating si Toms. Ang kanyang asawa, ang lalaking pinagsilbihan niya ng buong buhay. Mukha itong pagod, ang kanyang polo ay may mga mansa ng putik at alikabok mula sa construction site. Nang makita niya ang mga sako ng semento, sandali siyang napatigil.
Isang kislap ng kung anong hindi maipaliwanag ang dumaan sa kanyang mga mata bago ito napalitan ng isang malambot na ngiti. Ampersand quote, para saan ito, mahal? Ampersand quote, tanong ni Toms, ang boses ay malambing, ang uri ng boses na nagparamdam kay Sunny na siya ay ligtas sa loob ng maraming taon. Ampersand quote, surprise ko sa iyo, Toms. Happy 40th anniversary. I saved up for months para ma-level natin ang ground sa likod. Ampersand quote, wika ni Sunny, ang kanyang puso ay nagnanais na mapawi ang takot na itinanim ni Lola Byring. Lumapit si Toms at hinawakan ang kanyang mga kamay. Ampersand quote, salamat, Sunny. You ampersand apos, we always so thoughtful. Hayaan mo, bukas na bukas din, ako na mismo ang magbubuhos niyan. I ampersand apos, make sure it's smooth and permanent. Walang makakaalam kung ano ang nasa ilalim, kundi tayo lang dalawa, ampersand quote. Sa halip na matuwa, nakaramdam si Sunny ng isang matinding panginginig. Ang salitang ampersand quote, permanent ampersand quote, ay tila tumunog na parang isang hatol ng kamatayan. Nang gabi ring iyon, habang mahimbing na natutulog si Toms, hindi mapakali si Sunny. Ang bawat kaluskos ng dahon sa labas ay tila bulong ni Lola Byring. Tumayo siya at dahan-dahang lumabas tungo sa likod bahay, bit-bit ang isang maliit na flashlight. Ang liwanag ay tumama sa bahagi ng lupa na laging dinidilig ni Toms, kahit wala namang nakatanim. Doon, sa gitna ng kadiliman, nakita ni Sunny ang isang bagay na hindi dapat nandoon. Isang maliit, kulay rosas na hair clip na nakabaon sa putikan, bahagyang sumisilip mula sa gilid ng isang lumang layer ng semento na tila minadaling gawin. Kinuha niya ito. Ang plastic na clip ay may disenyo ng isang maliit na butterfly. Ito ang clip na ibinigay niya sa anak ng kanilang kapitbahay na nawala noong nakaraang buwan, ang batang si Nina. Hindi bumitaw ang pagkakahawak ni Sunny sa clip. Hindi siya sumigaw. Hindi rin siya umiyak. Sa halip, naramdaman niya ang isang uri ng lamig na mas matindi pa sa yelo. Ang kanyang utak ay nagsimulang mag-isip ng mga numero, ng mga petsa, at ng bawat gabing umuuwi si Toms na may amoy ng basang lupa at semento. Ang kanyang 40 taon ng debosyon ay hindi pala isang dambana ng pag-ibig. Ito ay isang libingan. Ang bawat butil ng putik na nakakapit sa kulay rosas na hair clip ay tila naging mga matang nakatingin sa kanya, humihingi ng katarungan. Ang plastik na paru-paro, na dati ay simbolo ng laro at tawanan ng batang si Nina, ngayon ay naging isang mabigat na ebidensya ng kamatayan. Nararamdaman ni Sunny ang panlalamig ng kanyang mga daliri, hindi dahil sa simoy ng gabi, kundi dahil sa katotohanang ang lupang tinatayuan niya ay isang malaking libingan. Isang tunog ng pag-atungal ng tuyot na kahoy ang bumasag sa katahimikan. Ang pinto sa likod bahay ay bumukas. Ampersand quote, anong ginagawa mo rito sa dilim, Sandera? You look like a thief in your own home, ampersand quote. Ang tinig ni Doña Esperanza ay parang latigo na humagupit sa pandinig ni Sunny. Mabilis niyang ikinubli ang hair clip sa loob ng kanyang palad, ibinaon ito sa kanyang laman hanggang sa maramdaman niya ang tulis ng plastik. Humarap siya sa kanyang biyenan. Ang matanda ay nakatayo sa may pintuan, ang anino nito ay mahaba at tila isang halimao sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang kanyang mga kamay ay abala sa pag-ikot ng mga butil ng rosaryong gawa sa kahoy. Ampersand quote, wala ho, nay. Tinitingnan ko lang ho kung saan magandang simulan ang pagbubuhos ng semento bukas, ampersand quote, sagot ni Sunny. Ang kanyang boses ay hindi nanginig. Isang kakaibang lamig ang bumalot sa kanyang sistema, isang instinct ng pagdadaan na natutunan niya sa loob ng 40 taon ng pagtitiis. Lumapit si Esperanza, ang amoy ng luma at mamahaling pabango na hinaluan ng amoy ng kandila ay tila nanunuot sa ilong ni Sunny. Hinawakan ng matanda ang baba ni Sunny, pinilit itong patingalain. Ampersand quote, Don ampersand apos, say lie to me, Sandera. Nakita kitang may pinulot. Is it trash? Or is it something you should ampersand apos? We have seen, ampersand quote, tanong ni Esperanza, ang kanyang mga mata ay nanunuri, tila binabasa ang bawat hibla ng utak ng kanyang manugang. Ampersand quote, bato lang ho, nay. Akala ko ay barya, ampersand quote, pagsisinungaling ni Sunny. Isang mapait na tawa ang kumawala sa tuyot na labi ng matanda. Ampersand quote, barya. Always about money. Ganyan ba talaga kayong mga galing sa hirap?
Kahit sa putikan ay naghahanap ng yaman, ampersand quote, binitawan niya. Nang pumasok si Sonny sa loob ng silid, nakita niya si Toms na mahimbing na natutulog. Ang lalaking ito, na hinalikan niya bago matulog gabi-gabi sa loob ng 4 na dekada, ay ang parehong lalaking pumatay sa isang inosenteng bata. Ang kanyang malalaking kamay, na madalas humahawak sa kanyang balikat ng may pagmamahal, ay ang mga kamay na sumasakal at nagbabaon ng buhay sa ilalim ng lupa. Dahan-dahang lumapit si Sonny sa kabinet at itinago ang hair clip sa ilalim ng isang lumang debosyonal na aklat. Ang kanyang puso ay parang tambol na mabilis ang pagtibok, ngunit ang kanyang mukha ay nanatiling parang estatwa. Humiga siya sa tabi ni Toms. Nararamdaman niya ang init ng katawan nito, ang amoy ng pawis at tuyong semento na tila naging amoy ng nabubulok na laman para sa kanya. Biglang gumalaw si Toms at niyakap siya mula sa likod. Ampersand quote, bakit ang lamig mo, Sonny, ampersand quote, bulong ni Toms, ang boses ay paos dahil sa antok. Ampersand quote, malamig lang ho ang panahon, Toms, ampersand quote, sagot niya, pilit na hindi nanginginig sa loob ng bisig ng isang mamamatay tao. Ampersand quote, huwag kang mag-alala. Bukas, pagkatapos kong ibuhos ang semento sa likod, magiging maayos din ang lahat. Magiging malinis ang bakuran natin. Wala nang dumi, wala nang putik. Just us, ampersand quote, wika ni Toms bago muling humilik. Sa dilim ng silid, ang mga mata ni Sonny ay nanatiling dilat. Hindi siya biktima na iiyak na lamang sa isang sulok. Ang 40 taon ng pagiging sunod-sunuran ay naging isang matalas na kasanayan sa pagmamasid. Kung ang semento ang gagamitin ni Toms para ibaon ang kanyang mga krimen, gagamitin naman ni Sonny ang parehong semento para gumawa ng isang bitag na hindi nila matatakasan. Kinabukasan, habang nagluluto ng almusal, narinig ni Sonny ang balita sa radyo. Isa pang babae, isang labandera na taga-kabilang barangay, ang iniulat na nawawala. Ang huling nakakita sa kanya ay isang saksi na nagsabing may sumundo sa babae na isang puting pick-up truck, ang sasakyang minamaneho ni Toms. Nabitawan ni Sonny ang sandok. Ang tunog ng bakal na bumagsak sa sahig ay tila isang hudyat. Tumingin siya sa labas ng bintana, kung saan sinisimulan na ni Toms na haluin ang sementong binili niya gamit ang kanyang pinaghirapang pera. Ampersand quote, isang sako na ang nagamit ko, Sonny. Ang ganda ng quality nito, siksik na siksik, ampersand quote, sigaw ni Toms mula sa labas, kumakaway pa ng may ngiti. Si Sonny ay lumabas, bitbit ang isang baso ng malamig na tubig. Lumapit siya kay Toms at ibinigay ito. Ampersand quote, uminom ka muna, Toms. Mukhang marami ka pang gagawin ngayong araw, ampersand quote. Habang umiinom si Toms, tinitigan ni Sonny ang tumpok ng basang semento. Alam niya, sa ilalim ng bagong layer na iyon, may isa pang lihim na naghihintay na mabunyag. At sa pagkakataong ito, hindi niya hahayaang ang semento ang maging huling salita. Ang malapot at kulay abong semento ay dahan-dahang gumagapang sa ibabaw ng lupang dati ay tinatamnan ni Sonny ng mga halamang gamot. Pinanood niya ang bawat galaw ni Toms, ang paghagod ng bakal na liyabe, ang pagpapatag sa ibabaw ng basang halo, at ang pawis na tumutulo mula sa noo ng kanyang asawa patungo sa semento. Para itong isang ritual. Isang banal na gawain para sa isang demonyo. Ampersand quote, tingnan mo, Sonny. Kay ganda, ampersand quote, wika ni Toms habang hinihingal. Ampersand quote, kapag natuyo ito, hindi na tayo mag-aalala sa putik tuwing ulan. Magiging matatag ang pundasyon ng bahay na ito, kasing tatag ng pagsasama nating dalawa, ampersand quote. Pilit nang umiti si Sonny, bagama ampersand apos, ang kanyang sikmura, ay bumabaliktad sa bawat salitang binibitawan ng asawa. Ang ampersand quote, matatag na pundasyon ampersand quote, na sinasabi nito ay binuo mula sa mga buto at huling hininga ng mga taong walang laban. Ampersand quote, Toms. Napakalinis tingnan, ampersand quote, sagot ni Sonny. Ang kanyang tinig ay tila nanggagaling sa isang malayong lugar. Ampersand quote, aalis ka ba uli mamaya? May nakita akong schedule sa mesa mo tungkol sa isang warehouse sa labas ng bayan, ampersand quote. Bahagyang napatigil si Tom sa pagpapatag. Ang kanyang mga mata ay saglit na dumapo kay Sonny bago muling bumalik sa semento. Ampersand quote, kailangan kong i-check ang supply ng buhangin. Baka gabihin ako ng uwi, mahal. Huwag mo na akong hintayin, ampersand quote.
Nang makaalis si Tom sakay ng kanyang puting pick-up truck, naiwan si Sonny sa ilalim ng mapanuring paningin ni Doña Esperanza. Ang matanda ay tila isang linta na nakadikit sa bintana, pinapanood ang bawat kilos ni Sonny sa bakuran. Alam ni Sonny na hindi siya maaaring gumawa ng anumang kahina-hinala sa loob ng bahay. Nagpasya siyang bumalik sa palengke. Hindi para magtinda, kundi para hanapin ang tanging tao na naglakas loob na magsalita ng katotohanan. Ngunit pagdating niya sa pwesto ni Lola Biring, wala doon ang matanda. Ang tanging naroon ay isang babaeng may maikling buhok, nakasuot ng kupas na maong at tila kanina pa naghihintay. Ampersand quote, naghahanap ka ba kay Lola Biring? Ampersand quote, tanong ng babae. Ang kanyang boses ay matigas, puno ng pag-iingat. Ampersand quote, sino ka? Saan siya pumunta? Ampersand quote, tanong ni Sonny, ang kanyang kamay ay mahigpit na nakahawak sa strap ng kanyang bayong. Ampersand quote, ako si Mnika. Apo ako ng isa sa mga ampersand apos, na wala ampersand apos, dito sa San Jose 10 taon na ang nakakaraan, ampersand quote, bulong ng babae, ang mga mata nito ay lumingon-lingon sa paligid. Ampersand quote, si Lola Biring ay dinala sa ospital kaninang umaga. Sinumpong ang kanyang sakit. Pero bago siya umalis, sinabi niya sa akin na may isang babaeng darating na may dalang ampersand apos, simento ng mga lihim ampersand apos, ampersand quote. Naramdaman ni Sonny ang panginginig ng kanyang mga tuhod. Inayan niya si Mnika sa isang tago at maliit na karinderya sa gilid ng palengke. Doon, sa ilalim ng ingay ng mga sasakyan at sigawan ng mga tinderong naglalako, inilabas ni Sonny ang kulay rosas na hair clip mula sa kanyang bulsa. Halos mapatalon si Mnika nang makita ang clip. Ang kanyang mukha ay nawalan ng kulay, at ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hinahawakan ang maliit na paru-paro. Ampersand quote, kainin na ito. Ang anak ni Aling Maritz na nawala noong 1 buwan, ampersand quote, hikbi ni Mnika, pilit na pinipigilan ang pagtulo ng luha. Ampersand quote, nakita ko siyang suot ito noong huling hapon na nakita siyang buhay. Sandera, nasaan ang bata? Nasaan ang ate ko? Ampersand quote. Ampersand quote, hindi ko alam kung nasaan ang ate mo, Mnika. Pero ang clip na iyan nahanap ko sa likod bahay namin. Sa ilalim ng lupang sinisimentuhan ni Toms ngayon, ampersand quote, ang boses ni Sonny ay malamig pa sa bangkay. Nagtitigan ang dalawang babae. Sa mata ni Mnika, nakita ni Sonny ang galit na matagal ng kinikimkim. Sa mata ni Sonny, nakita ni Mnika ang isang desisyon na wala nang balikan. Ampersand quote, 10 babae, sandera. 10 babae ang nawala sa loob ng 10 taon. Lahat sila may koneksyon sa construction firm ng asawa mo. Lahat sila, huling nakitang kausap siya para sa ampersand apos, small repair ampersand apos, sa kanilang mga bahay, ampersand quote, sabi ni Mnika habang inilalabas ang isang folder na puno ng mga lumang clipping ng dyaryo at litrato. Ampersand quote, bakit walang gumagawa ng paraan? Bakit hindi siya nahuhuli? Ampersand quote, tanong ni Sonny, ang kanyang dibdib ay sumasabog sa galit. Ampersand quote, dahil ang pamilya Villacorta ay may malalim na ugat sa bayan na ito. Ang biyanan mo, si Doña Esperanza, ay kilalang donya ng simbahan. Sino ang maniniwalang ang anak ng isang ampersand apos, santo ampersand apos, ay isang halimaw, ampersand quote, paliwanag ni Mnika. Ampersand quote, at higit sa lahat, wala kaming ebidensya. Hanggang ngayon, ampersand quote. Tumingin si Sonny sa malayo sa direksyon ng kanilang bahay. Naalala niya ang bawat sentimong pinaghirapan niya para mabili ang sementong iyon. Ang sementong iyon na ngayon ay nagiging selyo sa isang libingang hindi pa nabubunyag. Ampersand quote, Mnika, may itatanong ako sa iyo. Ampersand quote, wika ni Sonny, ang kanyang mga mata ay nanlilisik sa determinasyon. Ampersand quote, gaano katagal bago tuluyang tumigas ang semento? Ampersand quote. Ampersand quote, bakit? Ampersand quote. Ampersand quote, dahil bago matuyo ang sementong iyon, kailangan kong makita kung ano pa ang itinago niya sa ilalim ng bahay ko. At kailangan ko ang tulong mo, ampersand quote. Habang pabalik si Sonny sa kanilang bahay, napansin niyang nakabukas ang puting pick-up ni Tom sa garahe. Mukhang may nakalimutan itong kunin at mabilis na pumasok sa loob. Sinamantala ni Sonny ang pagkakataon. Sumilik siya sa loob ng sasakyan at nakita ang isang resibo mula sa isang tindahan ng kemikal.
isang order para sa 50 galon ng heavy-duty bleach at muriatic acid. Ngunit ang mas nakakapanghilakbot ay ang amoy. Sa loob ng sasakyan, sa kabila ng matapang na amoy ng paint-scented air freshener, ay may isang pamilya. Ang kanyang mga mata, na dati ay puno ng mapagkunwaring pagmamahal, ngayon ay tila dalawang talim na sumusuri sa bawat galaw ni Sunny. Dahan-dahan siyang lumapit, ang bawat hakbang niya sa sementadong garahe ay nagbibigay ng isang nakabibinging tunog ng sapatos na humahalik sa matigas na sahig. Quote, hayaan mo na iyan, Sunny. Magpahinga ka na sa loob, quote, wika ni Toms. Hinawakan niya ang braso ni Sunny, hindi marahas, ngunit sapat na mahigpit para maramdaman ng babae ang kapangyarihan nito. Quote, you don't see need to worry about the truck. Ako na ang bahala rito. Di ba may lulutuin ka pang hapunan para kay nanay, quote. Quote, oo po. Sige, papasok na ako, quote, bulong ni Sunny. Pagtalikod niya, naramdaman niya ang titig ni Toms na nakabaon sa kanyang likuran hanggang sa makapasok siya sa pinto ng kusina. Sa loob, sinalubong siya ng amoy ng kumukulong sinigang, ngunit para kay Sunny, ang bawat singaw ng pagkain ay tila amoy ng muriatic acid na naamoy niya sa sasakyan. Doon sa mesa, nakaupo si Doña Esperanza, marahang hinahaplos ang isang lumang pilak na kutsara. Quote, you apos, reacting strange today, Sandera, quote, bungad na matanda nang hindi tumitingin sa kanya. Quote, parang kang pusa na hindi mapakali. Is there something bothering you? O baka naman nakikinig ka na naman sa mga chismis sa palengke, quote. Quote, wala ho, nay. Pagod lang ho siguro, quote, sagot ni Sunny habang nagsasali ng tubig. Quote, listen to me, quote, ang boses ni Esperanza ay naging seryoso at malamig. Quote, ang pamilya Villacorta ay may dangal na pinangangalagaan. Simula nang kunin ka namin bilang katulong hanggang sa maging asawa ka ng anak ko, ibinigay namin sa iyo ang lahat. Huwag mong sisirain ang lahat ng iyon dahil lang sa malilikot mong imahinasyon. Utang na loob mo sa amin ang bawat butil ng kanin na isinusubo mo, quote. Ipinikit ni Sunny ang kanyang mga mata. Ang salitang quote, utang na loob quote, ay tila isang tanikala na 40 taon nang nakapulupot sa kanyang leg. Ngunit sa pagkakataong ito, sa halip na masakal, naramdaman niya ang isang uri ng galit na nagbibigay sa kanya ng lakas. Nang gabing iyon, matapos masiguro na mahimbing na ang tulog ng mag-ina, Zende na lumabas si Sunny. Nakipagkita siya kay Nika sa likod ng isang lumang salon, malayo sa mga mapanuring mata ng kanilang barangay. Kasama ni Nika ang isang lalaking may seryosong mukha, si Fantra Diego Cruz. Quote, ito ang listahan, quote, bulong ni Nika, sabay abot ng isang papel. Quote, 10 pangalan. Lahat sila ay mga babaeng nag-iisa sa buhay, mga balo, mga dalagang matanda, o mga naghahanap ng trabaho. Lahat sila ay huling nakitang papasok sa opisina ni Toms para sa isang apos, construction project apos, quote. Tiningnan ni Diego ang mga pangalan at pagkatapos ay tumingin kay Sunny. Quote, aling Sunny, kailangan namin ng higit pa sa listahan. Kailangan namin ng matibay na ebidensya na ang mga taong ito ay nasa loob ng bakuran ninyo. Kung wala kaming makikita, hindi namin siya pwedeng galawin. Ang impluwensya ng biyenan ninyo sa munisipyo ay hindi biro, quote. Quote, alam ko, quote, sagot ni Sunny. Ang kanyang tinig ay puno ng determinasyon. Quote, ang sementong ibinubuhos niya ngayon iyon ang susi. May mga bahagi sa likod bahay na laging bawal puntahan. Doon niya inilalagay ang apos, lihim apos niya, quote. Quote, be careful, aling Sunny, quote, babala ni Diego. Quote, kapag naramdaman niyang alam mo na, hindi siya magdadalawang isip na isama ka sa listahang iyan, quote. Pag-uwi ni Sunny, dahan-dahan siyang pumasok sa kanilang silid. Ngunit bago pa siya makahiga, napansin niyang bukas ang kabinet kung saan niya itinago ang hair clip ni Nina sa loob ng aklat ng debosyonal. Mabilis niyang tiningnan ang loob ng aklat. Wala na ang clip. Ang kanyang puso ay tila tumigil sa pagtibok.
Lumingon siya at nakita si Toms na nakaupo sa isang madilim na sulok ng silid, hawak ang kulay rosas na paru-paro sa kanyang malalaking kamay. Ang liwanag ng buwan na tumatago sa bintana ay nagbibigay ng isang nakakatakot na anyo sa kanyang mukha. Ampersand quote, nahanap ko ito, Sonny, ampersand quote, wika ni Toms. Ang kanyang boses ay malambot, halos isang bulong, ngunit puno ng panganib. Ampersand quote, sabi ko naman sa iyo, magpahinga ka na lang. Bakit kailangan mo pang maghalungkat ng mga bagay na matagal nang dapat nakabaon, ampersand quote. Hindi nakagalaw si Sonny. Nararamdaman niya ang lamig ng sahig sa kanyang mga paa. Ang katahimikan sa loob ng silid ay tila isang dambuhalang bigat na dumadagan sa kanyang balikat. Ampersand quote, surprise sana ito, Toms, ampersand quote, pilit na wika ni Sonny, ang kanyang utak ay mabilis na gumagawa ng paraan para makaligtas. Ampersand quote, nahanap ko iyan sa labas kanina. Akala ko ay sa anak ng pinsan mo na bibisita sa anibersaryo natin. Itatago ko sana para ibigay sa kanya, ampersand quote. Tumayo si Toms at lumapit sa kanya. Inilagay niya ang hair clip sa buhok ni Sonny. Ang kanyang mga daliri ay marahang dumaan sa anit ng babae, isang kilos na nagdulot ng kilabot sa buong katawan ni Sonny. Ampersand quote, is that so? Napakabait mo talagang asawa, ampersand quote, sabi ni Toms habang nakatitig sa mga mata ni Sonny. Ampersand quote, pero huwag mo nang ulitin ang maglihim sa akin, mahal. Ayokong magkaroon tayo ng ampersand apos, crack ampersand apos, sa pundasyon ng ating pagsasama. Di ba sementado na ang lahat, ampersand quote. Hinawakan ni Toms ang pisngi ni Sonny, ang kanyang balat ay tilan papaso sa bawat dampi ng asawa. Sa sandaling iyon, alam ni Sonny na wala na siyang takas. Ang laro ng pusa at daga ay opisyal nang nagsimula. Ang bawat pagtibok ng puso ni Sonny ay tila isang mahinang tambol na nagbababala ng panganib. Sa harap ng salamin, tinitigan niya ang kanyang sariling refleksyon. Ang kulay rosas na hair clip ay nagniningning sa ilalim ng bumbilya, tila isang mansa ng dugo sa kanyang puting buhok. Ang bawat hibla ng kanyang anit ay tila kumikirot, naaalala ang malamig na dampi ng mga daliri ni Toms kagabi. Ampersand quote, masyado kang maraming iniisip, Sandera. Look at yourself, para kang nakakita ng multo, ampersand quote, ang tinig ni Doña Esperanza ay bumasag sa katahimikan ng umaga. Nakatayo ang matanda sa maihamba ng pinto, ang kanyang mamahaling seda na duster ay humahagwis sa sahig habang naglalakad siya patungo sa mesa. Ampersand quote, Nay, nagtatanong lang naman ho ako tungkol sa mga lumang kliyente ni Toms. May mga pumupunta ho kasi sa palengke, naghahanap sa mga kamag-anak nilang nawawala pagkatapos magpagawa ng bahay sa atin, ampersand quote, pilit na pinalakas ni Sonny ang kanyang loob. Ang kanyang mga kamay ay abala sa pagtitimpla ng kape, ngunit ang kanyang mga mata ay nakapako sa biyenan. Isang matunog na pagbagsak ng platito sa mesa ang naging sagot ni Esperanza. Ang kanyang mukha, na dati ay puno ng banal na pagkukunwari, ay biglang nagdilim. Ang mga kulubot sa kanyang noo ay tila naging mga uod na gumagapang sa galit. Ampersand quote, Don ampersand apos, do you dare accuse Ivy son of anything, Sandera? Are you out of your mind? Nakikinig ka sa mga chismis ng mga taong inggit sa narating ng pamilya Villacorta, ampersand quote, bulyaw ng matanda. Ampersand quote, you ampersand apos, regretting old. Ulyanin ka na. Baka nakakalimutan mo na kung sino ang nagpakain sa iyo noong nagdidildil ka ng asin sa kalsada, ampersand quote. Ampersand quote, hindi ko ho nakakalimutan ang utang na loob ko, Nay. Pero ang katotohanan ho ay, ampersand quote. Ampersand quote, the truth. Ang katotohanan ay maisakit ka sa isip, ampersand quote, putol ni Esperanza. Ang kanyang boses ay naging malambing sa isang paraang nakakapanghilakbot, ang sining ng gaslighting na perpekto niyang nagagawa sa loob ng 4 na dekada. Ampersand quote, masyado kang nagtatrabaho sa palengke. Ang init ng araw ay pumasok na sa utak mo. Toms is a saint. He is the provider of this house. At ikaw, Sandera, ay isang matandang nalilito na, ampersand quote. Pumasok si Tom sa kusina, suot ang kanyang malinis na polo. Lumapit siya kay Sonny at hinalikan ito sa noo. Isang kilos na tila pagmamahal, ngunit para kay Sonny ay tila isang marka ng pag-aari. Ampersand quote, mahal, Nanay is right. Masyado kang stressed lately. You're seeing things that aren't ampersand apos, say there, ampersand quote,
wika ni Toms, ang kanyang boses ay puno ng huwad na pag-aalala. Ampersand quote, kinausap ko ang doktor nating si Eve Arnaldo. Sabi niya, kailangan mo ng ampersand apos, vitamins ampersand apos, para kumalma ang nerves mo, ampersand quote. Inilabas ni Esperanza ang isang maliit na baso ng tubig at isang puting tableta, ampersand quote. Sa kanyang pagkalito, narinig ni Sonny ang mahinang pag-uusap ng dalawa habang inaalalayan siya patungo sa kanyang silid. Ampersand quote, siguraduhin mong malalim ang hukay sa proyektong ito, Toms. Masyadong mainit ang mga pulis dahil sa babaeng tagasalon, ampersand quote, bulong ni Esperanza. Ampersand quote, Don ampersand apos, worry, nay. Walang makakahanap sa kanila roon. Mas lalong walang makakaalam hangga ampersand apos, si tulog ang isip ni Sonny, ampersand quote, sagot ni Toms. Nararamdaman ni Sonny ang lamig ng kama. Ang kanyang katawan ay tila naging bato, hindi na makagalaw, ngunit ang kanyang pandinig ay pilit na kumakapit sa bawat salitang binibitawan ng dalawang halimaw sa kanyang buhay. Ang galit na naglalaboy sa kanyang dibdib ay mas matindi pa sa epekto ng gamot. Hindi siya susuko. Kung gagawin siyang baliw ng pamilyang ito, gagawin niyang impyerno ang kanilang buhay sa oras na magising siya. Nararamdaman niya ang init ng hininga ni Tom sa kanyang tenga bago ito lumabas ng silid. Ampersand quote, mo lang ang kailangang maging asawa ko, Sonny. Lang ang kailangang manatiling tapat. Dahil kapag nagising ka at nagsalita alam mo naman kung saan ka mapupunta, di ba? Ampersand quote. Ang pinto ay sumara ng may kasamang tunog ng paglock. Si Sonny ay nakakulong sa sarili niyang bahay, sa sarili niyang katawan, habang ang anino ng kamatayan ay muling naghahanda para sa susunod nitong biktima. Ang bawat pagkurap ng mga mata ni Sonny ay tila paghila sa isang mabigat na kortina ng bakal. Ang lasa ng gamot na ipinilit sa kanya ni Doña Esperanza ay nanatiling mapait sa kanyang lalamunan, parang kalawang na ayaw mabura kahit ilang beses pa siyang lumuno. Ang silid ay umiikot, ang mga dingding ay tila humihinga at lumalapit sa kanya, ngunit sa kailaliman ng kanyang nahihilong isip, may isang munting apoy na tumatangging mamatay. Kailangan niyang gumising. Kailangan niyang kumilos bago tuluyang lamunin ng semento ang lahat ng katotohanan. Dahan-dahan, iginalaw ni Sonny ang kanyang mga daliri. Kinapa niya ang ilalim ng kanyang unan, kung saan nakatago ang isang maliit na susi, ang susi sa lumang pinto ng bodega na matagal nang hindi binubuksan, ang tanging labasan na hindi nakikita mula sa bintana ng silid ni Esperanza. Gamit ang huling hibla ng kanyang lakas, bumangon siya. Ang bawat hakbang niya sa sahig ay tila paglakad sa ibabaw ng ulap, ngunit ang lamig ng til sa kanyang mga paa ang nagsilbing angkla upang hindi siya tuluyang mawalan ng malay. Sa labas, ang gabi ay balot ng makapal na hamog. Ang amoy ng basang lupa at nabubulok na dahon ay humahalimuyak, isang matinding kaibahan sa amoy ng kloro at mamahaling pabango sa loob ng bahay. Tinahak ni Sonny ang madilim na eskinita, patungo sa likod ng lumang sementeryo, kung saan naghihintay ang isang anino sa ilalim ng puno ng balete. Ampersand quote, Aling Sonny, akala ko ay hindi na kayo darating, ampersand quote, bulong ni Tantra Diego Cruz. Ang liwanag mula sa kanyang maliit na flashlight ay tumama sa maputlang mukha ni Sonny. Ampersand quote, hindi nila ako mapapatigil, Inspector. Hindi pa ngayon, ampersand quote, sagot ni Sonny. Ang kanyang boses ay paos, ngunit may talim na hindi kayang tapatan ng anumang sandata. Inabot niya ang isang tumpok ng mga luma at punit-punit na papel. Hindi ito basta-bastang papel, ito ay ang mga bahagi ng sako ng semento na palihim niyang itinago sa loob ng maraming buwan. Sa likod ng bawat piraso, gamit ang isang uling, ay nakasulat ang mga petsa, ang mga plaka ng sasakyan, at ang mga oras ng pag-alis at pagdating ni Toms. Ampersand quote, ito ang aking tala-arawan ng kamatayan, ampersand quote, wika ni Sonny. Ampersand quote, dito nakasulat ang bawat gabi na umuwi si Toms na may amoy ng bleach at lupa. Dito nakasulat ang mga araw na biglang nagkakaroon ng bagong layer ng semento sa aming bakuran, ampersand quote. Tiningnan ni Diego ang mga ulat ng may pagkamangha. Ampersand quote, Aling Sonny, napakatapang ninyo. This is more than enough to start a formal investigation. Pero kailangan nating mag-ingat. Ang pamilya Villacorta ay may mga mata sa bawat sulok ng bayang ito, ampersand quote. Ampersand quote, Inspector, do you think I can still trust you? Ampersand quote, tanong ni Sonny,
ang kanyang mga mata ay diretsong nakatingin sa pulis. Ampersand quote, narinig ko ang bulong-bulungan na ang tatay mo ay dating tauhan ni Doña Esperanza. Totoo ba iyon, ampersand quote? Napatigil si Diego. Ang katahimikan sa pagitan nila ay tila isang lubid na unti-unting napapatid. Ampersand quote, tutuho. Pero kaya ako naging pulis ay dahil ayaw kong maging katulad niya. Gusto kong itama ang mga mali ng nakaraan, kahit na ang pamilya ko pa ang masaktan, ampersand quote. Isang sandaling katahimikan ang namayani, tanging ang tunog ng mga kuliglig at ang malayong tahol ng aso ang maririnig. Nais mang maniwala ni Sonny, alam niyang sa mundong ito, ang tiwala ay isang marangyang bagay na hindi niya kayang bilhin. Ampersand quote, ibigay niyo sa akin ang cellphone niyo, ampersand quote, utos ni Sonny. Ampersand quote, ampersand apos, death call you once the ampersand apos, construction ampersand apos, starts again. I will lead him to his own grave, ampersand quote. Bago pa makasagot si Diego, isang kaluskos na mga tuyong dahon ang narinig mula sa likuran ng malaking nitso. Mabilis na pinatay ni Diego ang flashlight. Nanahimik ang paligid, ngunit ang hanging umiihip ay tila may dalang pamilyar na amoy, ang amoy ng tabako, ang paboritong tatak ni Toms. Ampersand quote, umalis na kayo, Aling Sonny. Ngayon na, ampersand quote, bulong ni Diego habang hinahawakan ang kanyang baril. Mabilis na tumakbo si Sonny pabalik sa kadiliman, ang kanyang puso ay tila sasabog sa kaba. Hindi siya lumingon, ngunit nararamdaman niya ang isang pares ng mga mata na nakatitig sa kanyang likuran. Isang anino ang nakatayo sa tuktok ng pader ng sementeryo, nakamasid sa kanyang bawat galaw, tahimik at naghihintay. Nang makarating siya sa pintuan ng kanilang bodega, narinig ni Sonny ang tunog ng pag-ikot ng susi mula sa loob ng bahay. Ang pinto ng kanyang silid ay bumukas. Ampersand quote, Sandera. Gising ka na ba, ampersand quote, ang tinig ni Toms ay malambing, ngunit sa pandinig ni Sonny, ito ay parang tunog ng isang pisens na humuhukay ng lupa. Mabilis na pumasok si Sonny sa bintana at nagkunwaring natutulog. Nararamdaman niya ang presensya ni Toms sa gilid ng kanyang kama. Ang amoy ng usok ng tabako ay unti-unting lumalapit sa kanyang mukha. Ampersand quote, alam ko namang hindi ka basta-bastang makakatulog, mahal, ampersand quote, bulong ni Toms. Ampersand quote, dahil ang mga taong may itinatago ay laging gising sa gabi, di ba, ampersand quote. Hindi gumalaw si Sonny, ngunit sa ilalim ng kumot, ang kanyang mga kuko ay bumaon sa kanyang palad hanggang sa dumugo ang mga ito. Ang laban ay hindi na lamang tungkol sa katarungan, ito ay tungkol na sa kung sino ang mas mabilis na makakabaon sa isa. Ang sikat ng araw sa umagang iyon ay tila hindi nagdadala ng liwanag, kundi isang malupit na paalala ng 4 na dekadang pagpapanggap. Sa loob ng mansyon ng mga Villacorta, ang amoy ng sariwang sampagita at mamahaling kandila ay nakikipaglaban sa amoy ng nagnanaknak na sikreto sa ilalim ng lupa. Ngayon ang ika-40 anibersaryo ng kasal nina Sonny at Toms, isang araw na dapat ay puno ng pasasalamat, ngunit para kay Sonny, ito ay tila isang marangyang lamay para sa kanyang sariling kaluluwa. Ampersand quote, ayusin mo ang iyong tindig, Sandera. Para kang hihimatayin sa suot mong barot saya, ampersand quote, bulyaw ni Doña Esperanza habang hinihigpitan ang pagkakaayos ng belo sa balikat ni Sonny. Ang mga daliri ng matanda ay talamak sa dulas ng seda, ngunit ang kanyang hawak ay kasing tigas ng bakal. Ampersand quote, umiti ka. Huwag mong ipahiya ang anak ko sa harap ng ating mga panauhin. Tandaan mo, ang dangal ng pamilyang ito ang nagligtas sa iyo mula sa putikan, ampersand quote. Ampersand quote, opo, nay. Ngingiti ako, ampersand quote, bulong ni Sonny. Tiningnan niya ang kanyang sarili sa salamin. Ang kanyang mukha ay nababalutan ng makapal na make-up, pilit na itinatago ang mga pasa ng puyat at ang pamumutla ng kanyang balat. Ang barot saya na ito, na binili ni Toms para sa kanya, ay tila isang mamahaling sapot na unti-unting sumasakal sa kanyang paghinga. Sa labas, sa malawak na bakuran kung saan ang bagong semento ay tuyo na at makinis, ang mga lamesa ay punong-puno ng pagkain. Ang litson ay nagniningning sa mantika, ang mga putahe ay tila mga alay sa isang altar ng pagkukunwari. Naroon ang mga kapitbahay, ang mga opisyal ng munisipyo, at maging ang mga deboto ng simbahan na kasamahan ni Esperanza. Ampersand quote, Happy Anniversary, Toms at Sonny. Kayo talaga ang ehemplo ng isang matatag na pamilya, ampersand quote,
sigaw ng isang kapitbahay habang pumapalakpak. Tumayo si Tom sa gitna ng karamihan. Hawak niya ang isang baso ng mamahaling alak, ang kanyang mukha ay maaliwalas, ang kanyang ngiti ay kasing puti ng kanyang suot na barong Tagalog. Inakbayan niya si Sonny ng mailabis na pagmamahal, isang kilos na nagdulot ng panginginig sa buong katawan ng babae. Ampersand quote, maraming salamat sa inyong lahat, ampersand quote. Isang malakas na tawanan at palakpakan ang sumunod. Ngunit para kay Sonny, ang bawat salita ni Toms ay tila isang pako na ibinabaon sa kanyang puso. Tumingin siya sa ilalim ng kanyang mga paa, sa makinis na sementong tinatapakan ng mga panauhin. Naiisip niya ang mga babaeng nasa ilalim yon, ang kanilang mga pangarap, ang kanilang mga huling hininga na ngayon ampersand apos, say natatakpan ng saya at alak. Habang nagpapatuloy ang handaan, isang hindi inaasahang panauhin ang dumating. Isang matandang babaeng nakasuot ng itim na belo, ang kanyang mukha ay puno ng pait. Hindi siya taga roon, ngunit ang kanyang mga mata ay diretsong nakapako kay Toms. Ampersand quote, sino siya? Ampersand quote, bulong ng mga bisita. Lumapit ang matanda kay Toms. Ang kanyang kamay ay nanginginig habang may iniaabot na isang maliit na sobre. Ampersand quote, Ginoong Villacorta, ako ang ina ni Elena. Ang labanderang huling nagtrabaho sa bodega niyo 5 taon na ang nakakaraan. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya umuuwi. Sabi ng anak niyo, matagal na siyang umalis, pero bakit ang amoy ng kanyang pabango ay tila narito pa rin sa inyong bakuran, ampersand quote. Natahimik ang buong paligid. Ang tunog ng mga kubyertos na tumatama sa pinggan ay biglang tumigil. Ang mukha ni Toms ay nanatiling kalmado, ngunit nakita ni Sonny ang bahagyang paggalaw ng kanyang panga, isang senyales ng nagbabadyang pagsabog. Ampersand quote, Aling Maria, uminom na lang humuna kayo, ampersand quote, mabilis na singit ni Doña Esperanza, ang kanyang boses ay puno ng mapagkunwaring awa. Ampersand quote, masyado lang kayong nangungulila. Halika, pakainin niyo ang matanda sa kusina. Sandera, samahan mo siya, ampersand quote. Dinala ni Sonny ang matanda sa kusina. Nang sila na lamang dalawa, hinawakan ng matanda ang kamay ni Sonny. Ampersand quote, alam mo, hindi ba? Nararamdaman ko ang lamig ng aking anak sa bahay na ito. Sandera, huwag mong hayaang ang anibersaryo ninyo ay maging libing ng katotohanan, ampersand quote. Hindi nakapagsalita si Sonny. Narinig niya ang yabag ng mabibigat na sapatos sa labas ng kusina. Si Toms ay nakatayo sa may pinto, ang kanyang anino ay bumabalot sa dalawang babae. Ang kanyang mga mata ay hindi na nagpapanggap. Ang kislap ng galit ay naroon, naghihintay ng pagkakataong manakmal. Ampersand quote, tapos na ang party, Sonny, ampersand quote, wika ni Toms, ang kanyang boses ay parang tunog ng isang pintong isinasara ng may puwersa. Ampersand quote, oras na para linisin natin ang bakuran. May mga dumi na hindi basta-basta natatanggal ng walis. Kailangan natin ng mas maraming semento, ampersand quote. Sa sandaling iyon, isang malakas na tunog ng pagbasag ng baso ang narinig mula sa labas, kasunod ang sigaw ni Nika na nagmula sa direksyon ng garahe. Ampersand quote, may natagpuan kaming butas sa ilalim ng truck. May lumalabas na buhok sa semento, ampersand quote. Ang katahimikan ng anibersaryo ay biglang napalitan ng kaguluhan. Tumingin si Toms kay Sonny, isang tingin na nagsasabing ang 40 taon ng kanilang pagsasama ay magtatapos sa gabing ito, sa isang paraan o sa iba pa. Ang sigaw ni Nika ay tila isang matalas na kidlat na humati sa malapot na katahimikan ng gabi. Ang mga panauhin na kanina lang ay masayang nag-iinuman ay biglang napatigil. Ang baso ng alak sa kamay ni Toms ay dahan-dahang napatagilid, ang pulang likido ay tumulo sa kanyang barong Tagalog, tila isang sariwang sugat na biglang bumuka. Ampersand quote, anong kaguluhan ito? Nika, umalis ka rito. Lasing ka lang, ampersand quote, ang boses ni Doña Esperanza ay pumailan lang, puno ng otoridad at pagbabanta. Mabilis siyang lumapit sa mga bisita, ang kanyang mga kamay ay ikinukumpas para itaboy ang kuryosidad ng mga tao. Ampersand quote, pasensya na ho kayo, ang batang ito ay anak ng isang dating tauhan na maisama ng loob sa amin. Please, bumalik na kayo sa pagkain. It's just a misunderstanding, ampersand quote. Ngunit si Sonny ay hindi nakinig sa biyenan. Ang kanyang mga paa, na tila may sariling isip, ay naglakad patungo sa garahe kung saan nakaparada ang puting pick-up truck.
Sa ilalim ng sasakyan, sa gilid ng bagong sementong tuyo, ngunit may mga bahaging mabilis na nag-crack dahil sa bigat ng truck, ay may isang bagay na hindi dapat nandoon. Isang kumpol ng mahabang buhok, maitim at madulas sa putik, ang sumisibol mula sa kailaliman ng semento. Hindi nakapaghintay si Sonny. Kinuha niya ang isang mabigat na piko na nakasandal sa pader, ang kagamitang ginamit ni Toms kahapon. Sa bawat pag-angat niya ng piko, nararamdaman niya ang bigat ng 40 taon ng pananahimik. Ang tunog ng bakal na tumatama sa matigas na semento ay tila tibok ng puso ng isang naghihiganti. Quote, Sonny, tumigil ka, quote, sigaw ni Toms. Ang kanyang boses ay wala na ang tamis, ito ay naging isang nanggagalaiting dagundong. Lumapit siya at hinawakan ang braso ni Sonny, pinipilit itong agawin ang piko. Quote, nasisira ang ulo mo. Huwag kang maniwala sa baliw na iyan, quote. Quote, bitiwan mo ako, Toms, quote. Ang boses ni Sonny ay hindi nanggaling sa kanyang lalamunan, kundi sa kailaliman ng kanyang kaluluwa. Sa isang iglap, buong lakas niyang itinulak ang asawa. Ang gulat sa mga mata ni Toms ay hindi maipinta, hindi niya akalain na ang quote, sunod-sunurang quote, asawa ay may ganitong lakas. Muling humampas ang piko sa semento. Sa ikatlong pagkakataon, ang semento ay tuluyang nagbitak. Isang masangsang na amoy, isang amoy na hindi kayang takpan ng anumang bleach o pabango, ang biglang sumabog sa hangin. Ito ang amoy ng kamatayan na matagal nang ikinulong sa dilim. Lahat ng mga bisita ay napaurong, ang ilan ay napahawak sa kanilang mga ilong, ang iba naman ay nagsimulang magdasal sa takot. Sa ilalim ng nabasag na semento, nakita ni Sonny ang isang kamay. Isang kalansay na kamay na may suot na gintong singsing, isang singsing na may disenyong krus, ang singsing ni Elena na binanggit ni Aling Maria. Quote, Elena quote, bulong ni Aling Maria na biglang napaluhod sa tabi ng hukay. Ang kanyang pagtangis ay tila isang punyal na sumaksak sa puso ng lahat ng nakikinig. Lumingon si Sonny kay Toms. Ang kanyang asawa ay nakatayo sa gitna ng liwanag ng mga dekorasyong bumbilya, ngunit ang kanyang anino ay tila lumalaki at lumalamon sa buong bakuran. Ang kanyang mukha ay wala ng bakas ng pagkukunwari. Isang malamig na ngisi ang gumuhit sa kanyang labi. Quote, I warned you, Sonny, quote, bulong ni Toms, sapat lang para marinig niya. Quote, sana ay hinayaan mo na lang na manatiling matatag ang ating pundasyon. Ngayong sinira mo na ito, wala nang matitira sa atin, quote. Tumingin si Sonny sa paligid. Nakita niya si Doña Esperanza na dahan-dahang umaatras, patungo sa loob ng bahay, ang kanyang mga mata ay naghahanap ng matatakasan. Ngunit bago pa makagalaw ang matanda, humarang si Nika at si Tantra Diego sa pinto. Quote, wala na kayong matatakasan, quote, wika ni Diego, ang kanyang baril ay nakaturo na kay Toms. Quote, ang lupa na mismo ang nagsasalita para sa kanila, quote. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, isang bagay ang hindi napansin ng lahat. Si Toms ay dahan-dahang dumukot sa kanyang likuran. Isang matalim na kutsilyo na ginagamit sa pagkatay ng litson ang kanyang hinablot mula sa mesa. Quote, kung mamamatay ako, isasama kita, Sandera, quote, sigaw ni Toms habang mabilis na sumusugod patungo sa kanyang asawa. Ang bawat segundo ay tila tumigil sa pag-ikot. Nararamdaman ni Sonny ang talim ng kutsilyo na papalapit sa kanyang dibdib. Ngunit sa halip na tumakbo, nanatili siyang nakatayo. Tumingin siya ng diretso sa mga mata ng halimaw na minahal niya ng 40 taon. Ang kislap ng talim ng kutsilyo sa ilalim ng mga bumbilya ay tila isang mabilis na guhit ng pilak na nagbabadyang tumapos sa 4 na dekadang pagtitiis ni Sonny. Nararamdaman niya ang init ng hininga ni Toms, ang amoy ng alak at galit na humahalimuyak mula sa lalaking minsan niyang tinawag na quote, mahal, quote, ngunit sa halip na ipikit ang kanyang mga mata, nanatili itong dilat. Puno ng isang uri ng tapang na tanging ang isang babaeng wala nang matatalo pa ang makakapagpakita. Bago pa man dumapo ang talim sa dibdib ni Sonny, isang malakas na tunog ng pag-atungan ng bakal ang narinig mula sa likuran. Si Tantra Diego ay mabilis na kumilos, ginamit niya ang kanyang katawan upang harangin ang serye ng saksak ni Toms. Ang tunog ng kutsilyong tumatama sa sahig ay tila isang hatol na nagpatahimik sa buong bakuran. Quote, bitawan mo ang sandata, Toms. Huwag mong dagdagan ang kasalanan mo, quote,
Sigaw ni Diego habang idinidiin ang mukha ni Tom sa basang semento. Ang pisngi ni Toms ay nadikit sa mismong layer na ibinuhos niya kahapon, isang malupit na biro ng tadhana na ang kanyang ampersand quote, obra maestra ampersand quote, ay ang magiging lugar ng kanyang pagbagsak. Ampersand quote, wala kayong alam. Ginawa ko ito para sa pamilyang ito. Ginawa ko ito para manatiling buo ang ating pangalan, ampersand quote. Ampersand quote, pinrotektahan mo ako, Toms. O ikinulong mo ako sa isang mundong gawa sa mga bangkay? Ang bawat butil ng kanin na kinain ko ay mailasa ng dugo dahil sa iyo. Ang ampersand apos, utang na loob ampersand apos, na palagi ninyong isinusumbat sa akin ay hindi isang biyaya, kundi isang tanikala na dahan-dahan ninyong hinigpitan hanggang sa hindi na ako makahinga, ampersand quote. Lumingon si Sonny kay Doña Esperanza, na ngayon ay nakatayo sa may gilid ng pinto, nanginginig ang mga kamay habang hawak ang kanyang rosaryo. Ang matanda ay tila isang tuyot na dahon na malapit nang mahulog mula sa puno ng kanyang sariling kasinungalingan. Ampersand quote, alam nyo, hindi ba, ampersand quote, tanong ni Sonny. Ang kanyang boses ay puno ng pait. Ampersand quote, alam nyo ang bawat gabi na umuuwi si Toms na may mansa ng dugo. Alam nyo kung bakit laging may bagong semento sa bakuran ninyo. Inunan nyo ang dangal kaysa sa katarungan. Inunan nyo ang imahe ng pamilya kaysa sa mga buhay na ninakaw ng anak ninyo, ampersand quote. Ampersand quote, tumahimik ka, Sandera. You ampersand apos, nobody. Isang katulong na pinakasalan lang ng anak ko, ampersand quote, sigaw ni Esperanza, pilit na ibinabalik ang kanyang dating otoridad. Ampersand quote, the Villacorta name is sacred. Hindi mo ito kayang sirain, ampersand quote. Ampersand quote, ang pangalan ninyo ay hindi sagrado, nay. Ito ay nababalutan ng putik at kamatayan, ampersand quote, sagot ni Sonny. Ampersand quote, at ngayong gabi, ang putik na iyan ang lalamon sa inyong dalawa, ampersand quote. Inutusan ni Diego ang kanyang mga tauhan na simulan ang paghukay sa iba pang bahagi ng bakuran. Ang tunog ng mga gsens na bumabaon sa lupa ay naging isang nakakapanghilakbot na musika sa gabi. Sa bawat hukay, isang bagong lihim ang lumalabas. Isang sapatos ng bata, isang suklay na gawa sa kahoy, isang piraso ng tela mula sa isang bestidang paborito ng isang nawawalang dalaga. 10 hukay. 10 kwento ng pagdurusa. Habang iginigapos ni Diego ang mga kamay ni Toms, tumingin ang lalaki sa kanyang asawa sa huling pagkakataon. Ang kanyang mukha ay wala ng galit, tanging isang malamig at walang lamang tingin. Ampersand quote, hindi ka makakataka sa akin, Sonny. Kahit nasa loob ako ng rehas, ang bawat sulok ng bahay na ito ay magpapaalala sa iyo sa akin. Ang sementong ito ang magiging multo mo habang buhay, ampersand quote. Hindi sumagot si Sonny. Pinanood niya ang pag-alis ng mga patrol car. Ang tunog ng kanilang mga siren ay tila isang panalangin para sa mga kaluluwang matagal nang nakabaon. Naiwan siyang nakatayo sa gitna ng nawasak na bakuran, ang kanyang barutsaya ay puno ng putik at alikabok. Naramdaman niya ang isang kamay sa kanyang balikat. Si Mnika. Ang dalawang babae ay nagkatinginan, isang tingin na puno ng pagdamay at pagkilala sa sakit ng isa ampersand apos, isa. Ampersand quote, tapos na, aling Sonny. Nahanap na natin sila, ampersand quote, bulong ni Mnika. Ngunit alam ni Sonny na hindi pa ito ang huli. Habang tinititigan niya ang bahay ng mga Villacorta, nararamdaman niya na may isa pang sikretong nakatago sa loob ng mga dingding nito. Isang lihim na hindi kayang hukayin ng anumang bisens, isang katotohanang mas masakit pa kaysa sa kamatayan. Ang katahimikan sa loob ng mansyon ng mga Villacorta ay tila isang mabigat na kumot na may amoy ng luma at amag. Sa labas, ang mga asul at pulang ilaw ng mga patrol car ay patuloy na naglalaro sa mga dingding, ngunit sa loob, ang kadiliman ay nanatiling buo, tila tumatangging lisanin ang tahanang ito. Si Sonny ay nakatayo sa gitna ng sala, ang kanyang mga paa ay nakabaon sa malambot na alpombra na binili ni Toms noong nakaraang taon. Tumingin siya sa kanyang mga kamay, marumi, may mga bakas ng semento at tuyong dugo. Ito ang mga kamay na nagluto, naglaba, at nag-alaga sa pamilyang ito sa loob ng 40 taon. Ngayon, ang mga kamay na ito ang nagdala ng katapusan sa lahat. Ampersand quote, Sandera, wag mo akong tignan ng ganyan, ampersand quote. Ang tinig ni Doña Esperanza ay nanggaling sa madilim na sulok, malapit sa altar ng mga santo.
Nakaupo ang matanda sa kanyang paboritong silya, ang kanyang mga daliri ay abala pa rin sa pag-ikot ng mga butil ng rosaryo. Ang tunog ng mga kahoy na butil na nagtatamaan ay tila isang mahinang pagtibok ng puso ng isang naghihingalong demonyo. Ampersand quote, bakit, Nay? Natatakot ho ba kayo na makita ang katotohanan sa aking mga mata? Ampersand quote, ang boses ni Sonny ay malamig, walang bakas ng dating paggalang. Tumayo si Esperanza, ang kanyang tindig ay tila unting nababali sa bigat ng kahihiyan. Ampersand quote, ipinahiya mo kami. Ipinahiya mo ang apelidong nagbigay sa iyo ng dangal. Sandera, isipin mo ang ampersand apos, utang na loob ampersand apos mo. Sino ang kumuha sa iyo noong naglalako ka ng kangkong sariles? Sino ang nagsuot sa iyo ng maayos na damit, ampersand quote? Isang mapait na tawa ang kumawala sa dibdib ni Sonny. Ampersand quote, kinuha niyo ako dahil kailangan niyo ng aliping hindi magtatanong. Pinakasalan ako ni Toms hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil alam niyang ako ang pinakamagaling na tagalinis ng kanyang mga kalat. Ibinigay niyo sa akin ang lahat, maliban sa isang bagay, ang karapatang maging tao, ampersand quote. Lumapit si Sonny sa altar. Hinawakan niya ang isang estatwa ng berhen na gawa sa ivory, ang tanging bagay na palaging dinarasalan ni Esperanza gabi-gabi. Ampersand quote, alam ko na ang huling sikreto niyo. Hindi lang si Toms ang pumatay. Kayo ang pumipili ng mga biktima, hindi ba? Pinipili niyo ang mga babaeng walang pamilya, ang mga babaeng hindi hahanapin, para maging ampersand apos, sakripisyo ampersand apos, sa inyong negosyo, ampersand quote. Napatigil ang pag-ikot ng rosaryo ni Esperanza. Ang kanyang mukha ay naging parang isang maskara ng bato. Ampersand quote, the family must survive, Sandera. Isang sakripisyo para sa ikabubuti ng marami. Iyon ang turo ng aming mga ninuno, ampersand quote, bulong ng matanda, ang kanyang boses ay puno ng isang uri ng kabaliwan na binalot ng relihiyon. Ampersand quote, ang mga babaeng iyon sila ay mga dumi lamang sa daan. We turned them into foundations. Ginawa namin silang bahagi ng mga gusaling nagbibigay ng trabaho sa libu-libong tao. Hindi ba ampersand apos, iyon ay isang uri ng paglilingkod, ampersand quote. Naramdaman ni Sonny ang isang matinding pagnanais na sumigaw, ngunit ang kanyang galit ay naging isang matalas na katahimikan. Ampersand quote, foundation. Ang tawag doon ay pagpaslang, Nay. At ang pundasyon na itinayo niyo ay gumuho na ngayong gabi, ampersand quote. Biglang bumukas ang pinto at pumasok si Tantra Diego. May hawak siyang isang lumang metal na kahon na nahanap sa ilalim ng kama ni Esperanza. Ampersand quote, Aling Sonny, may nahanap kaming bago, ampersand quote, wika ni Diego. Ampersand quote, ito ang mga dokumento ng lahat ng mga lupang binili ng pamilya Villacorta sa loob ng 40 taon. At sa bawat titulo, may nakalakip na litrato ng isang babae, ampersand quote. Kinuha ni Sonny ang kahon. Ang bawat litrato ay may nakasulat na petsa sa likod. Ngunit nang makarating siya sa pinakailalim, napatigil ang kanyang hininga. Isang litrato ng isang batang babae, marahil ay 16 na taong gulang pa lamang, ang kanyang mukha ay pamilyar. Ito ay ang litrato ng kapatid ni Sonny na matagal nang nawala bago pa siya makuha ng mga Villacorta. Ampersand quote, Nay bakit narito ang litrato ni Rosa? Ampersand quote, tanong ni Sonny, ang kanyang boses ay nanginginig sa takot. Tumingin si Esperanza sa kanya, isang mapait na ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Ampersand quote, hindi mo ba naisip, Sandera? Bakit ka namin pinili? Bakit sa dinami-rami ng mga pulubi, ikaw ang dinala namin dito, ampersand quote. Isang matinding katotohanan ang sumabog sa isip ni Sonny. Ang kanyang buong buhay, ang kanyang pagpapakasal kay Toms, ang kanyang paninilbihan, ay hindi pala isang pagkakataon. Ito ay isang premyo. Isang paraan para patahimikin ang tanging tao na maaaring maghanap sa unang biktima ni Toms. Ampersand quote, si Rosa ang unang layer ng semento sa bahay na ito, Sandera, ampersand quote, bulong ni Esperanza. Ampersand quote, at sa loob ng 40 taon, natulog ka sa ibabaw ng kanyang bangkay nang hindi mo nalalaman, ampersand quote. Ang mundong kinagisnan ni Sonny ay tuluyang naglaho. Ang bawat halik ni Toms, ang bawat dasal ni Esperanza, ay tila naging mga od na kumakain sa kanyang laman. Ang galit na nararamdaman niya kanina ay naging isang malamig na determinasyon.
Ampersand quote, Inspector, ampersand quote, wika ni Sunny habang tinititigan ang litrato ng kanyang kapatid. Ampersand quote, huwag niyo lang silang ikulong. Siguraduhin ninyong bawat sentimetro ng bahay na ito ay gigibain. Dahil ang katarungan ay hindi lamang tungkol sa pagpaparusa sa mga buhay. Ito ay tungkol sa pagpapalaya sa mga patay, ampersand quote. Tumingin si Sonny kay Esperanza sa huling pagkakataon. Ampersand quote, ang ampersand apos, utang na loob. Sa kanyang tabi, si Tantra Diego ay nanatiling tahimik, nirerespeto ang bigat ng sandali. Ampersand quote, Aling Sonny, kailangan na nating dalhin si Doña Esperanza sa istasyon, ampersand quote, mawalang galang na singit ni Diego. Ampersand quote, wag muna, Inspector, ampersand quote, ang boses ni Sonny ay matigas, walang panginginig. Ampersand quote, hayaan nyo muna kaming mag-usap. Bilang magbiyenan. Bilang dalawang babaeng nagbahagi ng isang bubong sa loob ng 40 taon, ampersand quote. Tumingin si Diego kay Nika na tumango rin bilang pagsang-ayon. Lumabas ang mga pulis sa sala, ngunit alam ni Sonny na nakikinig sila sa bawat salitang bibitawan sa loob. Humarap si Sonny kay Esperanza. Ang matanda ay nakaupo pa rin sa kanyang silya, ang kanyang mukha ay puno ng pait at pagmamalaki na tila hindi kayang buwagin ng anumang katotohanan. Ampersand quote, Nay, gusto niyo ho bang ituloy natin ang plano? Ampersand quote, tanong ni Sonny, ang kanyang boses ay naging malambing sa isang paraang nakakapanghilakbot. Ampersand quote, di ba sabi niyo, ang pamilya Villacorta ay dapat manatiling matatag? I can help you. I can tell the police that was the one who did it na si Toms ay inutusan ko lang. Ampersand quote. Isang kislap ng pag-asa ang dumaan sa mga mata ni Esperanza. Ang kanyang pagiging gahaman at pagkapit sa dangal ay mas matindi pa sa kanyang pagmamahal sa katotohanan. Ampersand quote, talaga, Sandera? Gagawin mo iyon, ampersand quote, bulong ni Esperanza, ang kanyang mga kamay ay humawak sa braso ni Sonny. Ampersand quote, tama ka. You owe us that much. Isipin mo ang lahat ng ibinigay namin sa iyo. Ang ampersand apos, utang na loob ampersand apos, mo ay mababayaran mo na sa wakas. Sabihin mo sa kanila na ikaw ang may kasalanan at sisiguraduhin kong magkakaroon ka ng pinakamagaling na abogado. Hindi ka magtatagal sa kulungan, ampersand quote. Isang mapait na ngiti ang gumuhit sa labi ni Sonny. Ampersand quote, opo, nay. Pero kailangan ko ho ng detalye. Para maging kapanipaniwala ang kwento ko. Saan pa ho ba may mga ampersand apos, foundation ampersand apos, na itinayo si Toms? Saan nyo pa ho itinago ang mga ampersand apos, dumi ampersand apos, na sinasabi nyo, ampersand quote? Nabulag sa kanyang sariling takot at kapalaluan, nagsimulang magsalita si Esperanza. Ang bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig ay tila isang kumpisal sa harap ng isang hukom. Binanggit niya ang mga bodega sa Bulacan, ang mga lot sa Cavite, at ang mga lumang tulay na kinuha ng kanilang kumpanya. Bawat lokasyon ay may kalakip na pangalan ng isang babaeng nawala. Hindi alam ni Esperanza na ang bawat salita niya ay naririnig ng recorder na giit sa ilalim ng suot na barot saya ni Sonny. Ang dating ampersand quote, aliping ampersand quote, hindi nagtatanong ay naging isang mangangaso na dahan-dahang pinapatay ang kanyang biktima gamit ang sarili nitong kasinungalingan. Ampersand quote, salamat, Nay. Ngayon, alam ko na ang lahat, ampersand quote, wika ni Sonny habang dahan-dahang tumatayo. Inilabas niya ang maliit na recorder mula sa kanyang bewang at ipinakita ito sa matanda. Ang mukha ni Esperanza ay nawalan ng kulay. Ang kanyang panga ay nanginig at ang kanyang mga mata ay nanlaki sa gulat. Ampersand quote, you betrayed me. Sandera, matapos ang lahat ng ginawa namin para sa iyo, ampersand quote. Ampersand quote, hindi ho ito betrayal, nay. Ito ho ay pagbabayad ng utang, ampersand quote, sagot ni Sonny. Ampersand quote, ang ampersand apos, utang na loob ampersand apos, na palagi ninyong isinusumbat ay binabayaran ko na ngayon. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng katarungan sa aking kapatid na si Rosa at sa lahat ng mga babaeng ginawa ninyong pundasyon ng inyong kasamaan, ampersand quote. Pumasok si Diego at ang kanyang mga tauhan. Sa pagkakataong ito, wala nang magagawa si Esperanza, kundi ang sumama. Ang kanyang mga hiyaw ng pagmumura ay tila mga huling hininga ng isang naghihingalong halimaw. Nang makaalis ang mga pulis, naiwan si Sonny sa gitna ng malawak na sala.
Kinuha niya ang kanyang lumang apron, ang apron na suot niya noong siya ay nagtitinda pa ng gulay. Isinuot niya ito sa ibabaw ng kanyang barutsaya. Ampersand quote, Mika, ampersand quote, tawag ni Sunny. Ampersand quote, handa ka na ba, ampersand quote. Ampersand quote, para saan, aling Sunny, ampersand quote, tanong ni Mika. Ampersand quote, para sa huling ampersand apos, construction project ampersand apos, ng pamilya Villacorta, ampersand quote, sagot ni Sunny habang kinukuha ang isang martilyo mula sa toolbox ni Toms. Ampersand quote, gigibain natin ang bawat sulok ng bahay na ito. Hahanapin natin ang bawat buto na itinago nila. Dahil hangga ampersand apos, may isang piraso ng semento na natitira, hindi pa tayo malaya, ampersand quote. Ang tunog ng unang pukpok ng martilyo ni Sunny sa dingding ng mansyon ay tila isang deklarasyon ng digmaan. Ang bawat biyak sa pader ay isang hakbang patungo sa kalayaan. Hindi na siya ang babaeng nagtitinda ng gulay na yumuyuko sa harap ng mga Villacorta. Siya na ngayon ang babaeng gigiba sa kanilang imperyo, hanggang sa wala nang matira kundi ang katotohanan. Ang alikabok mula sa nadurog na semento ay tila naging mga abo ng 40 taon ng buhay ni Sunny na ngayon ay lumulutang sa hangin. Bawat pag-ubo niya ay may kasamang lasa ng apog at luma, isang mapait na paalala na ang bawat pader ng mansyong ito ay itinayo sa ibabaw ng mga lihim. Ang tunog ng pagguho ng mga laryo sa ilalim ng martilyo ni Sunny ay tila isang pag-atungan ng paglaya. Ampersand quote, aling Sunny, tama na muna. Hayaan niyo na ang mga tauhan ng forensic ang gumawa nito, ampersand quote, wika ni Tantra Diego habang hinahawakan ang braso ng matanda. Ampersand quote, masyado nang matapang ang amoy ng chemical dito, ampersand quote. Ampersand quote, hindi, Inspector. Ako ang bumili ng sementong ito gamit ang aking pawis. Ako rin ang sisira nito, ampersand quote, sagot ni Sunny. Ang kanyang mga mata ay nananatiling nakatitig sa bahagi ng dingding na may kakaibang kulay, isang bahaging laging ipinagbabawal ni Toms na lagyan ng kahit anong palamuti. Sa bawat piraso ng semento na natatanggal, unti-unting lumalabas ang katotohanan. Ngunit bago pa man nila mahanap ang katawan ni Rosa, isang tawag ang natanggap ni Diego mula sa radyo. Ampersand quote, Inspector, may ulat mula sa labas ng bayan. Ang puting pick-up ni Toms ay nakita sa isang abandonadong bodega sa Calamba. At ang mas malala si Mika ay nawawala rin, ampersand quote, ulat ng pulis sa kabilang linya. Nabitawan ni Sunny ang martilyo. Ang pagbagsak ng bakal sa sementadong sahig ay lumikha ng isang nakabibinging tunog na umalinggaw sa buong silid. Ampersand quote, Mika. Ang batang iyon ay masyadong mapusok. Sumunod siya ng mag-isa, ampersand quote. Ampersand quote, kailangang pumunta roon, aling Sunny. Pero kailangan ninyong manatili rito para sa inyong kaligtasan, ampersand quote, babala ni Diego. Ampersand quote, hindi ho ako mananatili rito sa gitna ng mga patay, Inspector. Ang buhay ni Mika ang mahalaga ngayon, ampersand quote, ang boses ni Sunny ay puno ng determinasyon. Ampersand quote, alam ko ang bodegang iyon. Iyon ang ampersand apos, Project NAC ampersand apos, na laging binabanggit ni Toms sa kanyang mga panaginip, ampersand quote. Matapos ang mabilis na biyahe patungo sa Calamba, tumambad sa kanila ang isang malawak na warehouse na napapalibutan ng matatayog na pader ng semento. Ang amoy ng basang halo at matapang na kloro ay nanunuot sa paligid, kahit na malayo pa sila sa pintuan. Ang katahimikan sa lugar na iyon ay hindi payapa. Ito ay isang katahimikan ng isang sementeryong hindi pa tapos buuin. Ampersand quote, manatili kayo sa likod ko, aling Sunny, ampersand quote, bulong ni Diego habang dahan-dahang binubuksan ang kalawanging pinto. Sa loob ng bodega, ang tanging liwanag ay nanggagaling sa mga bintana sa itaas. Doon, sa gitna ng malawak na espasyo, nakita nila ang isang malaking tangke ng semento na umiikot ng dahan-dahan. Ang tunog ng pag-ikot ng makina ay tila isang mahinang pagdaing ng isang higanting bakal. Ampersand quote, tulong. Aling Sunny, ampersand quote, ang tinig ni Mika ay nanggaling sa loob ng isang maliit na silid sa gilid. Mabilis silang tumakbo patungo sa tinig, ngunit bago pa man makarating, isang pamilyar na anino ang humarang sa kanila. Si Toms, na nakatakas pala mula sa mga pulis sa pamamagitan ng panunuhol o tulong ng mga tauhan ni Esperanza, ay nakatayo roon, hawak ang isang remote control para sa mixer ng semento. Ang kanyang mukha ay puno ng putik at semento,
ang kanyang barong Tagalog ay punit-punit na. Ampersand quote, sabi ko sa iyo, Sonny, ang semento ay permanente. Ampersand quote, wika ni Toms, ang kanyang boses ay naging paos at puno ng kabaliwan. Ampersand quote, kung sisirain mo ang bahay natin, gagawa ako ng bago. Isang monumentong mas matatag, kung saan wala nang makakahanap sa inyo. Ampersand quote. Ampersand quote, Toms, tumigil ka na. Tapos na ang lahat. Ampersand quote, sigaw ni Sonny. Ampersand quote, hindi pa. Pero ngayon, ikaw ang nag-crack sa sementong ito. Ampersand quote. Habang abala si Tom sa kanyang pagsasalita, si Sonny ay gumawa ng isang kilos na hindi inaasahan ng sinuman. Sa kabila ng kanyang katandaan, mabilis siyang sumunggab sa lever ng makina. Ang tunog ng pagpreno ng malaking tangke ng semento ay tila isang malakas na pagsigaw ng bakal na tumigil sa kanyang pag-ikot. Ampersand quote, ngayon, Diego, ampersand quote, sigaw ni Sonny. Sa isang iglap, tinalo ni Diego si Toms, at ang dalawa ay nagpambuno sa gilid ng hukay ng semento. Ang tunog ng kanilang mga katawan na bumabagsak sa basang halo ay tila isang maputik na paglubog. Si Sonny ay mabilis na tumakbo patungo kay Nika. Ang kanyang mga kamay ay abala sa pagkalas ng mga tali, hindi iniinda ang gasgas at sakit sa kanyang mga daliri. Ampersand quote, ligtas ka na, Nika, ampersand quote, hikbi ni Sonny habang niyayakap ang dalaga. Tumingin sila sa hukay. Si Toms ay nakabaon na hanggang baywang sa basang semento. Ang kanyang mga kamay ay pilit na kumakapit sa gilid, ngunit ang bigat ng halo ay dahan-dahang humihila sa kanya pababa. Ang lalaking sumamba sa semento sa buong buhay niya ay ngayon ay kinakain na ng kanyang sariling kinahuhumalingan. Ampersand quote, Sonny. Tulungan mo ako, ampersand quote, sigaw ni Toms, ang kanyang mga mata ay puno ng tunay na takot. Tinitigan siya ni Sonny mula sa itaas. Walang galit sa kanyang mga mata, tanging isang malalim at malamig na pagtanggap sa katotohanan. Ampersand quote, ang semento ay permanente, Toms. Iyan ang turo mo sa akin, ampersand quote, wika ni Sonny habang pinapanood ang dahan-dahang paglamon ng halo sa kanyang asawa. Ampersand quote, at ang katarungan ay mas matatag kaysa sa anumang pundasyong itinayo mo, ampersand quote. Ang bawat paghinga ni Toms ay tila isang pakikipagbuno sa malapot at mabigat na sementong unting tumitigas sa kanyang paligid. Ang kanyang mukha, na dati ay puno ng pagmamataas, ngayon ay nababalutan ng kulay abong putik. Tila isang rebultong hindi pa natatapos. Ang amoy ng apog at kemikal ay nanunuot sa kanyang baga, isang malupit na paalala na ang materyales na ginamit niya upang ibaon ang kanyang mga krimen ay siya ring kikitil sa kanyang kalayaan. Ampersand quote, Sonny. Huwag mo akong iwan dito. Utang na loob, tulungan mo ako, ampersand quote. Ang pagsusumamo ni Toms ay dumaong sa pandinig ni Sonny, ngunit wala itong nahanap na habag. Si Sonny ay nakatayo sa gilid ng hukay, ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa braso ni Nika. Pinanood niya ang pagdating ng mga karagdagang pulis at ng mga bumbero na may dalang mga kagamitan upang hanguin si Toms mula sa pagkabaon. Ang bawat paghatak sa katawan ng lalaki ay nagdudulot ng isang mahinang pag-atungan ng malapot na halo, tila ayaw nitong bitawan ang kanyang biktima. Ampersand quote, Inspector Diego, siguraduhin ninyong mabubuhay siya, ampersand quote. Wika ni Sonny, ang kanyang boses ay walang emosyon, kasing tigas ng semento sa kanyang paanan. Ampersand quote, gusto ko siyang makitang humaharap sa bawat pamilya ng mga babaeng ibinaon niya. Gusto ko siyang makitang nabubulok sa loob ng rehas, kung saan ang bawat pader ay magpapaalala sa kanyang mga ginawa, ampersand quote. Habang isinasakay si Tom sa ambulansya, balot ng kumot at nanginginig sa trauma at lamig, lumingon si Diego kay Sonny. Ampersand quote, Aling Sonny, may balita na rin kami tungkol kay Doña Esperanza. Nahuli siya sa paliparan. Sinubukan niyang tumakas bitbit ang lahat ng alahas at titulo ng lupa ng pamilya Villacorta, ampersand quote, ulat ni Diego. Ampersand quote, ngunit bago siya isakay sa patrol car, isang bagay ang nahanap ng mga tauhan ko sa kanyang bag, isang lumang locket na may litrato ninyong magkapatid, ni Rosa at nyo, ampersand quote. Naramdaman ni Sonny ang isang matinding kirot sa kanyang dibdib. Ang locket na iyon ay ang huling bagay na suot ni Rosa bago ito nawala. Ang katotohanan na itinago ito ni Esperanza sa loob ng 40 taon ay isang uri ng kalupitan na hindi kayang ipaliwanag ng anumang salita. Bumalik sila sa mansyon ng mga Villacorta kinabukasan.
Ang bahay na dati ay simbolo ng kapangyarihan at dangal ngayon ay napapalibutan ng mga dilaw na police line. Ang mga tauhan ng forensic ay abala sa pagbuwag sa bawat pundasyon, bawat pader, at bawat sementadong bahagi ng bakuran. Sa bawat pagpalo ng martilyo, isang piraso ng kasaysayan ang nabubunyag. Sa ilalim ng hagdanan, nahanap ang mga labi ni Rosa. Ang maliit na kalansay ay nakasuot pa rin ng isang kupas na pulang bestida, ang bestidang tinahi ni Sonny para sa kaarawan ng kanyang kapatid noong sila ay bata pa. Napaluhod si Sonny sa harap ng hukay. Ang kanyang pagtangis ay hindi napigil, ito ay isang malakas at mahabang paghagulgol na tila nanggagaling sa kailaliman ng kanyang kaluluwa. Ang 40 taon ng pangulila, ang 40 taon ng paglilingkod sa mga taong pumatay sa kanyang kapatid, ay sumabog sa bawat luhang pumatak sa tuyong lupa. Ampersand quote, patawad, Rosa patawad at hinayaan kong manatili ka rito sa dilim, ampersand quote, hikbi ni Sonny habang hinahawakan ang isang maliit na buto ng daliri ng kanyang kapatid. Lumapit si Nika at niyakap ang matanda. Ang mga kapitbahay na dati ay yumuyuko sa harap ng mga Villacorta ngayon ay nakamasid ng maihalo-halong takot at pagsisisi. Ang imperyo ng kasinungalingan ay tuluyan ng gumuho. Ang balita tungkol sa ampersand quote, semento ng mga lihim ampersand quote, ay kumalat sa buong bansa. Ang pangalang Villacorta, na dati ay iginagalang sa loob ng simbahan at sa lipunan, ngayon ay naging kasing kahulugan ng kadiliman. Si Doña Esperanza ay hindi na nakapagsalita pa, ang kanyang isip ay tila tuluyan ng bumigay sa bigat ng kanyang mga kasalanan, habang si Toms ay naghihintay ng kanyang hatol sa loob ng isang selda na kasing lamig ng kanyang puso. Sa huling bahagi ng hapon, habang nililisan ni Sonny ang mansyon, tinitigan niya ang singboard sa labas, Villacorta Construction ampersand Amp, Development. Kinuha niya ang isang lata ng itim na pintura at buong lakas na isinaboy ito sa pangalan ng pamilya. Ampersand quote, ang utang ninyo sa akin ay bayad na, ampersand quote, bulong ni Sonny. Ampersand quote, ngunit ang buhay na ninakaw ninyo ay mananatiling isang mansa na hindi kailanman matatanggal ng anumang semento, ampersand quote. Naglakad siya palayo, bitbit ang maliit na kahon na naglalaman ng mga labi ni Rosa. Sa unang pagkakataon sa loob ng 40 taon, naramdaman ni Sonny ang sikat ng araw sa kanyang balat na hindi na humahalo sa amoy ng semento. Siya ay malaya na, ngunit ang kalayaang ito ay mailasa ng pait at katarungang matagal ng ipinagkait. Ang bawat yapak ni Sonny sa loob ng bakanting mansyon ng mga Villacorta ay nag-iiwan ng alinggaw na tila isang mahabang buntong hininga ng mga pader na pagod na sa pagtatago ng kasamaan. Wala na ang mga mamahaling muebles, wala na ang mga dekorasyong ginto, at wala na ang amoy ng kloro. Ang tanging naiwan ay ang amoy ng tuyong lupa at ang katahimikang kasing lalim ng isang hukay. Sa gitna ng malawak na sala, nakatayo ang 10 pamilya. Naroon si Aling Maria, ang ina ni Elena, naroon ang mga magulang ni Nina, at ang mga kamag-anak ng iba pang babaeng naging bahagi ng pundasyon ng bahay na ito. Ang kanilang mga mukha ay pagod, ang kanilang mga mata ay puno ng mga luhang tuyo na, ngunit sa pagkakataong ito, may bakas na ng kapayapaan. Ampersand quote, Aling Sonny, bakit niyo kami pinatawag? Ampersand quote, tanong ni Aling Maria habang hawak ang isang puting rosas. Humarap si Sonny sa kanila. Ang kanyang mukha ay wala ng bahid ng pampaganda, ang kanyang barot saya ay pinalitan na ng isang simpleng duster na gawa sa koton, ang damit na mas komportable sa kanyang balat bilang isang ordinaryong babae. Sa kanyang kamay ay hawak niya ang isang makapal na sobre at ang susi ng mansyon. Ampersand quote, ibinenta ko na ang bahay na ito, ampersand quote, wika ni Sonny, ang kanyang boses ay mahinahon ngunit matatag. Ampersand quote, hindi ko kayang manirahan sa isang lugar na itinayo mula sa inyong mga luha. Ang perang nakuha ko sa pagbebenta ng lupang ito ay hindi akin. Ito ay inyo, ampersand quote. Isang mahinang pag-ungol ng gulat ang narinig mula sa karamihan. Inabot ni Sonny ang mga sobre sa bawat pamilya. Ampersand quote, hindi nito maibabalik ang mga buhay na ninakaw ni Toms at ng kanyang ina. Pero sana, gamitin ninyo ito para bigyan sila ng isang marangal na himlayan. Para makapagsimula kayo ng bagong buhay na malayo sa dilim ng nakaraan, ampersand quote. Ampersand quote, pero paano kayo, Aling Sonny? Saan kayo pupunta? Ampersand quote, tanong ni Nika, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa paghanga. Ngumiti si Sonny, ang unang tunay ng ngiti na dumaan sa kanyang mga labi sa loob ng maraming dekada.
Ampersand quote, pupunta ako kung saan malaya ang lupa, Nika. Kung saan ang bawat pagtatanim ko ay magbubunga ng buhay, hindi ng kamatayan, ampersand quote. Bago lisanin ang mansyon, nagpasya si Sonny na dalawin si Doña Esperanza sa bilangguan. Nais niyang tapusin ang huling kabanata ng kanyang ampersand quote, utang na loob, ampersand quote. Sa loob ng selda, ang dating makapangyarihang Donya ay nakaupo sa isang malamig na bangko. Ang kanyang buhok ay gulo-gulo, ang kanyang mga mata ay nakatitig sa kawalan, at ang kanyang mga kamay ay abalap. Ang tanging lumabas sa kanyang bibig ay ang paulit-ulit na bulong. Ampersand quote, ang semento kailangang patagin ang semento, baka makita nila si Rosa, baka makita nila ang ating dangal, ampersand quote. Naramdaman ni Sonny ang isang matinding awa, ngunit hindi para kay Esperanza, kundi para sa sangkatauhan. Ang paghahangad ng dangal na nakatapak sa buhay ng iba ay isang uri ng sakit na walang lunas. Ampersand quote, paalam na ampersand quote, bulong ni Sonny. Ampersand quote, sana sa inyong katahimikan, matagpuan ninyo ang katarungang ipinagkait ninyo sa amin, ampersand quote. Sa huling bahagi ng araw, nagtungo si Sonny sa sementeryo ng San Jose. Doon, sa ilalim ng isang malaking puno ng naara, ay ang bagong himlayan ni Rosa. Ang puntod ay payak lamang, puno ng mga sariwang bulaklak at isang maliit na kandilang nagbibigay ng mainit na liwanag. Ampersand quote, Rosa, malaya ka na, ampersand quote, wika ni Sonny habang hinahaplos ang marmol na lapida. Ampersand quote, hindi na tayo kailangang matulog sa ibabaw ng mga lihim. Ang gabi ay hindi na nakakatakot dahil alam ko na kung nasaan ka, ampersand quote. Habang papalubog ang araw, nakita ni Sonny si Tantra Diego na papalapit. May dala siyang isang maliit na dokumento. Ampersand quote, aling Sonny, tapos na ang lahat. Si Toms ay nasentensyahan na ng habang buhay na pagkabilanggo ng walang parol. At ang kumpanya ng mga Villacorta ay tuluyan ng binura sa listahan, ampersand quote, ulat ni Diego. Ampersand quote, ngunit may isang bagay pa akong gustong ibigay sa inyo, ampersand quote. Inabot ni Diego ang isang lumang litrato. Ito ay ang litrato ni Sonny noong 16 na taon pa lamang siya, bago siya nakuha ng mga Villacorta. Sa likod nito ay may nakasulat na mensahe mula sa kanyang ina na matagal na ring pumanaw, ampersand quote, laging tandaan, ang katotohanan ang tunay na kayamanan, ampersand quote. Niyakap ni Sonny ang litrato. Nararamdaman niya ang init ng sikat ng araw sa kanyang likuran, ang amoy ng damo at ang tunog ng mga ibon. Ang bawat sentimetro ng kanyang pagkatao ay tila naging magaan. Ang sementong bumabalot sa kanyang puso sa loob ng 40 taon ay tuluyan ng nadurog, at sa ilalim nito, ang isang bagong buhay ay nagsisimulang tumubo. Ang bawat pagsikat ng araw sa maliit na bayan ng Alfonso ay tila isang banayad na haplos ng Diyos sa balat ni Sonny. Malayo na siya sa mausok na palengke ng San Jose at sa malamig na pader ng mansyon ng mga Villacorta. Dito, ang tanging amoy na pumupuno sa kanyang banyaga ay ang halimuyak ng mga namumukadkad na kape at ang sariwang singaw ng lupang kakadilig lamang. Sa kanyang maliit na hardin, nakaluhod si Sonny. Ang kanyang mga daliri ay dahan-dahang naghukay sa malambot at itim na lupa. Wala ng semento. Wala ng kemikal. Ang nararamdaman niya ay ang init ng buhay na nagmumula sa kailaliman ng kalikasan. Hawak niya ang ilang buto ng pechay at mustasa. Ang mga butil na dati ay itinitinda niya para sa barya, ngunit ngayon ay itinatanim niya para sa sariling katahimikan. Ampersand quote, aling Sonny. May bisita po kayo, ampersand quote, sigaw ng isang bata mula sa kabilang bakod. Tumayo si Sonny, pinagpagan ang kanyang maruming apron, at mumiti nang makita ang isang pamilyar na sasakyan na huminto sa tapat ng kanyang bahay. Bumaba si Nika, bitbit ang isang basket ng mga prutas at ilang kopya ng dyaryo. Ampersand quote, kumusta na po ang pinakamagaling na magsasaka sa Alfonso? Ampersand quote, biro ni Nika habang niya yakap ang matanda. Ampersand quote, mabuti naman, Nika. Ang mga pananim ko ay kasing sigla ng aking puso, ampersand quote, sagot ni Sonny. Ampersand quote, kumusta ang foundation? At ang kaso, ampersand quote. Umupo sila sa maliit na balkon na gawa sa kawayan. Ampersand quote, maayos po ang lahat. Ang foundation ay nakapagtayo na ng 3 shelter para sa mga babaeng biktima ng karahasan. At tungkol naman kay Tom's balita ko ay hindi na siya nakakapagsalita.
Ang bawat gabi raw sa selda ay ginugugol niya sa pagtitig sa pader, tila may kinakausap na hindi nakikita. Si Doña Esperanza naman ay inilipat na sa isang mental facility, ngunit hanggang ngayon, ang tanging hinahanap niya ay ang kanyang mga nawalang alahas, #. Huminga ng malalim si Sunny. Tumingin siya sa malawak na bukirin sa kanyang harapan. Ang bawat biyak sa semento ng kanyang nakaraan ay tinubuan na ng mga damo at bulaklak. Ang katarungan ay hindi lamang ang pagpapakulong sa mga may sala, ito ay ang kakayahang huminga ng malalim ng walang takot na may mabubunyag na lihim. #, alam mo, Mika, #, bulong ni Sunny. Sa loob ng 40 taon, naniwala ako na ang #apos, utang na loob #apos, ay isang utang na hindi kailanman mababayaran. Akala ko ay habang buhay akong nakatali sa kanila dahil sa isang pirasong tinapay na ibinigay nila noong ako ay nagugutom, #. Ngunit ngayon, ano na ang tingin niyo sa utang na loob, Aling Sunny, #, tanong ni Mika. Ang tunay na utang na loob ay ang utang natin sa ating sariling kaluluwa, ang utang na panatilihing malinis ang ating dangal at protektahan ang mga taong mahal natin, sagot ni Sunny. Ang semento ay maaaring tumigas at magmukhang matatag, ngunit ang lupa ay laging may paraan para pabalikin ang lahat sa kung saan sila nararapat, #. Bago umalis si Mika, may iniabot siyang isang maliit na frame. Ito ay ang litrato ng bagong bukas na Rosa Manalastas Healing Center, ang gusaling ipinatayo mula sa mga labi ng mansyon ng mga Villacorta. Ang bawat pader nito ay puno ng kulay, puno ng liwanag at walang anumang itinatagong kadiliman. Nang mag-isa na muli si Sunny, bumalik siya sa kanyang hardin. Nakita niya ang isang munting usbong na sumisibol mula sa lupang kanyang hinukay kanina. Isang maliit na dahon na kulay berde, matatag na humaharap sa sikat ng araw. Hinaplos niya ang usbong ng may pag-iingat. Naalala niya si Rosa, si Nina, si Elena, at ang lahat ng mga babaeng naging pundasyon ng kanyang pakikipaglaban. Ang kanilang mga tinig ay hindi na mga sigaw ng pagdurusa, kundi mga bulong ng hangin na nagdadala ng ulan. Ang gabi ay dahan-dahang lumalapit, ngunit si Sunny ay hindi na natatakot sa dilim. Sapagkat alam niya, sa ilalim ng kanyang mga paa, ang lupa ay payapa. Ang bawat buto ay nahanap na ang kanyang himlayan, at ang bawat lihim ay tuluyan ng naging bahagi ng nakaraan. Sa unang pagkakataon sa loob ng 40 taon, ang semento ay tuluyan ng nadurog, at ang buhay, ang tunay at malayang buhay, ay muling sumibol.